Good afternoon mga idol. So for today's video mga idol ay susubukan ko lang itong aking nabiling wireless mic. So kinonekta natin itong ating wireless mic sa ating GoPro external mic adapter. So subukan natin siya as front camera, which is nakaharap sa atin yung GoPro, and then try natin kung maririnig tayo nung kung marirecord ba yung audio ng ating mga pinagsasabi. So bumili ako ng mumurahin lamang ng wireless mic. Hindi pa natin afford sa ngayon bumili ng DJI or yung Boya. So tag po 400 lang yata itong binili ko. So subukan lang natin. I-test na rin natin yung kanyang wind noise cancellation, kung kaya din niya bang i-cancel yung mga hangin kahit tumatakbo tayo ng mga 70 or 60. So masusubukan natin yan mamaya sa C5. Share ko lang mga idol, no, yung binili natin na wireless mic. Actually minodified na natin yung kanyang mic piece. So pinalitan ko na yung mic piece nung aking biniling mic. Ginamitan ko siya nung mic piece ng old headset. Mas preferred kong gamitin yung mic piece ng old headset, especially yung headset na kasama sa ating Android phone, yung original headset niya, hindi yung nabibili lang sa bangkete. Para sa akin kasi maganda yung mga mic piece nun, maganda yung pick up ng audio niya. Audio pickup pala, pickup ng audio niya. Hey. So andito tayo ngayon sa C5. Dito natin masusubukan yung kanyang wind noise reduction. Taray, kanina cancellation, yung reduction. Ayan na po mga idols. Rat. Ayan, 70 lang tayo mga idol, para medyo safe naman ng kaunti. Safe ng kaunti, no? We're running at the speed of 70 kilometers per hour mga idol. So I'm not sure kung maririnig niyo po ba ako or hindi na, pero dito natin masusubukan itong wind noise reduction ng microphone natin. This is a wireless microphone which is about 500 pesos only. Kanina 400, na 500. May turbo na idol, nag-English tayo. At kailangan talaga nating magmadali dahil uulan mga idol. Nararamdaman ko ang ulan. Nararamdaman ko ang pagpatak ng ulan. So hopefully maganda tong kakalabasan ng ating wireless mic, dahil magagamit natin ito for the future vlog. Mas trip ko din kasi yung nakaharap yung camera sa akin. Yan. So that's all for today's videos mga idols.